Kung may mga butas na yung pressure hose sa mga power spray na mga pangkarwas ninyo, parang ganito. Yan, ang maganda niyan mga boss, gamitin natin siya ng tools na bagay sa ganyan. Pag bumili ka nga pala ng ganito mga bossing is meron na siyang kasamang ganito. Yung connector saka yung ferrule niya. Ito, puputulin lang natin. Minarkahan ko na kasi yung butas kanina para alam ko na yung pagpuputulan ko. Ang pagdudugtugin natin ngayon. Ito. Gamit yung connector, yung male saka female, saka yung ferrule mga boss. So yung ferrule lalagay nyo lang dito, tapos dito yung sa kabila naman. Ito, gamitin natin. Ito, nailagay na natin yung bushing. Ayan o. Unahan nyo munang ilagay ito. Itong ferrule. Ferrule tawag dito. Saka nyo ilagay ito. Ayan, ganyan. So, ayan. Ayan o. Ayan, okay na yan. Tapos, saka natin i-press dito. Ito. So, ito nga pala. Pag bumili kayo nito mga bossy, mayroon na siyang dalawang ganito. Yung isa para dito. Tapos yung isa naman para dito. Pero hindi ko na ginagamit yung isa, mga boss, kasi iniipit ko na lang dito. Dito. Yan o. Ito mga boss, hindi man siya perfect. Hindi man perfect yung pagkaka-press nito. Pero, ang maganda nito mga bossing is wala siyang tagas. Once na ma-press. Yan o. Yan. So, yan. Ito, pag natapos na mga boss, madali nyo lang idudugtong. Ayan o.